Hello mga kapatid, isang napakapalang araw po sa ating lahat sa mga OFW po na kagaya ko mapagpalang araw po sa inyong lahat God bless po kahit sa ang sulok man po tayo sa buong mundo ang pagpapala ng Lord ay suma sa inyo sa mga nasa Pilipinas naman po mapagpalain kayo ni Lord God bless din po sa inyo ang pag-uusapan naman po natin ngayon mga kapatid is religion Grabe, ang daming relihiyon sa mundo. <laughs> meron tayong mga major religions, 'yung Judaism, Islam, Buddhism, Taoism, Hinduism, Christianity. Meron pa 'yung hindi naniniwala sa Panginoon, 'di ba? 'Yung naniniwala sila na walang Panginoon. Grabe. Tapos sa Christian pa, meron pang mga Religion na rin tawag nila eh. Born again, Pentecostal, Baptist, Sabadista, Katoliko. Religion na rin tawag nila eh. Diyan eh. Di ba? Pero mga kapatid, ano ba yung religion? Ang religion ba is nakakapagligtas ba sa atin yan? Tuloy <laughs> mga kapatid, walang religion na sinasabi ang Biblia Meron mga sinasabi ang Biblia mga kapatid na religion isa lang po. The only religion na sinasabi ng Biblia ito lang po mga kapatid eh, makikita natin sa James 1.27 or sa Santiago 1.27 Ito po yung sinasabi mga kapatid oh, Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this to look after orphans and widows in their distress to keep oneself from being polluted by the word of God. Mga kapatid, wala pong reliyon, walang sabadista, walang walang iglesia ni Kristo, walang katoliko, walang walang assembly of God. Hindi po yan religion, mga kapatid. Wala pong Muslim na sinabi. Wala pong Hinduism na sinabi. Walang Judaism. Walang Christianity na sinasabi na religion. The only religion that God accepts as pure and faultless is to look after the widows and orphans dahil hindi sila mapulyot. ang kanilang pananampalataya. Mga kapatid, alam nyo, bakit ba lahat ng mga tao talagang ipinaglalaban yung religion? Yung iba nagpapatayan pa ng dahil sa religion. Grabe si Satan, no? Talagang ginagamit ni Satan yung religion para maikalat ang kaniyang dahilan kung bakit siya nandito. Si Satan ginagamit niya ang relihiyon para maikalat ang kanyang purpose sa mundo. Ang purpose ni Satan, guys, he come to steal, to kill, and to destroy. Nakasulat po yan sa John 10.10. 10. Satan comes to steal, to kill, and to destroy. Yun po ang nakasulat, guys. Kaya ginagamit na ngayon ni Satan ang religion so that people killing to each other. Grabe si Satan. Christian, Maraming Christian pinupugutan ng Muslim. 'Di ba? Bawal kinukulo, pinapahirapan. Meron din mga Kristiyano na niniira sa ibang mga grupo. Wala, walang love. Walang love. Walang purity, 'di ba? Walang unity, 'di ba? Satan is the god of division. But churches, iba-ibang mga denomination Walang unity. Di ba ginagamit ni Satan guys? Satan uses religion to to release his purpose here in this world. To destroy people. Kaya mga kapatid, wala namang problema po na meron tayong mga grupo na yan but it is not the religion that God wanted us mga kapatid, ang nangyari lang kasi, naging religion na kaagad. Bakit ganun? Si Baptist, hindi, hindi sila, hindi nila kaya makipag-unite sa, sa, mga born again, born again, hindi kaya makipag-unite sa mga, sa mga iglesia ni Kristo, sa mga, sa, sa, sa barista. hindi sila pwedeng, magkaisa. <laughs> It's because of religion mga kapatid. Pero alam niyo mga kapatid, I don't condemn naman, di naman natin sinisira dito yung mga religion, yung mga grupo na yan. You know mga kapatid, sa sabadista, what I love is their dedication sa kanilang sa kanilang health. Di ba? Kung ano yung sinasabi ng Bible. Di ba? Sa sa iglesia na Kristo naman, o, oh, na iglesia sila ng Kristo. Diba? Actually mga kapatid, hindi naman yan religion eh. Iglesia Ni Cristo? Born Again? Pentecostal? Seventh Day Adventist? Hindi yan religion. I don't think it is religion. Kasi kung sabihin natin religion, talagang, talagang, bakit hindi Eh, Bakit hindi nagkakaisa? Bakit nagkaiba-iba? Iba yan sila iba-ibang grupo, hindi yan religion in the bible kung titingnan natin yung bible, it is not religion in the bible, it is movement, it is revelation. nilibil ni Lord na you will be vegetarian, you will not eat this, but it is not religion. nilibil ni Lord na You are the temple of God. Iglesia ka na Kristo. That is not religion. It is revelation. The reveal the Lord, be born again because you will not enter the kingdom of heaven except you will be born again. Pentecostal, the day of Pentecost when the Spirit comes. Baptist, you need to be baptized in water. You need to be baptized in the Holy Spirit. Dating daan. Dating dahan, nolo tayo sa daan talaga ni Lord. Original na daan ni Lord, original plan ni Lord. O di ba? Wala wala mas it is movement, it is revelation. Grabe tong religion no. Ang ginagawa ng religion sa sangkatauhan, no peace, no unity, no real love. Peke yung mga love. Eh. Kunwari, eh, we love them. Pero pagdating sa ano, hindi nga nagkakasundo. Di ba? Pagmano na katoliko, parang iba na tingin. Pagmano na born again, parang iba na yung tingin. Pag na baptist, iba na yung tingin. Ay baptist man yan. Ay born again man yan. Ay pentecostal man yan. Ay evangelical man yan. Ay sabadista man yan. Ay katoliko man yan. O di ba? Iba yung tingin. Sa pananalita pa lang, iba na. Di ba? Kaya mga kapatid, no religion. Let, let's stop this religion, mga kapatid. Let's stop this religion. Para sa akin, ang pinaka-importante, mga kapatid, na mayroon kang relasyon sa Panginoon. Join the movement. Join a church. Join a group. But don't be religious. Hindi oh, po, mga kapatid. Religion cannot save us. If you want to be saved, if you want to go to heaven, huwag ka pong pumasok sa religion para mapunta lang sa langit. Believe in the Lord Jesus Christ. Have faith in Him. Trust Him for your salvation. Yun lamang po ang pinaka-importante na dapat nating gawin, mga kapatid. Trust Him for your salvation. There is no name given here on earth in which we will have our salvation, but only in the name of Jesus Christ. Hindi po nagpakamatay ang religion para sa atin, mga kapatid. Hindi namatay si religion para sa atin. Para tayo iligtas, hindi. Si Jesus po. Minsan, yung dedication natin sa grupo natin, sa religion natin, mas pa eh, kaysa panahon natin sa Panginoon. Pag sinasabing dito na ako mamatay. Dito ako isinilang, dito na ako mamatay. Walang pre-pre, walang basa-basa salita ni Lord. Walang simba-simba. 'Di ba? <laughs> diba? Minsan ginagamit ni Satan ang religion para malinlang talaga 'yung tao. Imbes na ang tao sasabihin, "I will serve you Lord with all my heart, with all my mind, with all my strength." Wala na. Hindi nagsiserve kay Lord. Ang importante, dito ako mamatay. Dito ako isinilang. oh diba? Kaya yeah, mga kapatid, po, meron tayong natutunan. Religion cannot save us. But God can save us. Our salvation is in the Lord Jesus Christ. Hindi po religion. Salamat mga kapatid. God bless po.